mag-unboxing tayo ng para sa mukbang ko mamaya. So, may bubble wrap siya para protective sa virus. Para naman hindi mahawa ng virus yung anak ko. And then, kaya ano na natin sa cake. At iyakan na siya. Kasi nag-great muster ako. May honor. Kaya may handle na ako. May talib din. Handa na ba lahat? Camera, ready na ba kayo? Check your battery, ha? Okay na ba yung long lens? Ready na, guys? Walang cut, dire-diretso ang shot. Energy, guys! I need your energy! Let's do this! Pero may babunot. My dear Fatima, ready ka na ba sa Yes, vaccine natin? yes, yes. Ready na, pero nagsa-cellphone pa, no? Yeah. Ready ka na din? Ready na itong muscles mo? For rin, bongga. Ready for take na, di ba? Subscribe kayo sa second channel ko, Calvin Place. May problema. Pero wala pa akong video dun eh. Magre-record pa ako. Gaming channel ko lang. Pwede sa bukid. Baka naman Kaya naman sa mga mag-subscribe kayo pinapil. dun. Nandyan lang yun sa paligid. Mag-take na tayo. Dito, channel namin lahat. Already na, ha? Ah, Teka, di mo mo si Jerry? Si Jerry! Si Jerry! Ay, Jerry! Jerry! Need help? uy, may naputok ako. Ayan na. Uy, may naputok uli ako. Okay. So, ito. Ang dami na play. Play tayo ng Tama na yung TV. Sabi ko bilisan yung maglinis dyan eh. Parating na rito si Madam. Ayaw niyong madagdan niya kayong nakatunga nga, di ba? Bilisan ka na. Ayaw ni Madam nang tatamad-tamad sa bahay. Correct! Alam ko po yun, Madam Charlotte. Nakakaloka ka. Umayos ka nga. Ikaw, isa ka pa. Buti naman nakabalik ka na. Akala ko vacation mode ka pa rin hanggang ngayon eh. Hindi, ano ba? Mas gusto ko talaga dito sa magandang bahay ni Madam Tushis. So, ikaw. Nora, nakapagluto ka na ba para sa bagong alaga ni Madam? Ay, hindi pa po eh. Ako. Kasi ako kuha ko ng ano. Ano? Bilisan mo na! Wait lang pa. Walang po siya ng ano kaya ng ano. Nandito na siya. Alam niyo naman kung paano magalit si Madam, di ba? Careful ah. Dali na, kumilos na kayo. Kamay mo. Bilisan mo na. Ay, itong mga to, puro pasaway. Wow. Ay, Masaya ka? Gift na namin yan sa'yo ni Dad. Yay, thank you. Careful, yung kamay mo. Kasi hindi lahat ng tubig. Buti na lang, mabilis sila Sada. Kudos sa nag-deliver tsaka sa seller niyan. Sigurado malinis, sure na pure. Buy 5, get 1 free. Yeah. Guys, I'm here with Christmas Bear. Yeah. baka dagat yan. Oo. Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kati. Katigaw for good. Dahil 100% dandruff-free ka. Ariel with 10X OxyClean Plus Anti-Scalp Power. Okay na yan, wag mo nang anuhin. Yung loob, tingnan mo, baka mamaya sira. Kaya walang Ang bilis dineliver, tapos sira pala. Kailangan malakas ang immunity. Give them Vitaminized Lactin 3 Plus. Bukod sa key nutrients for brain and bones. May tape pa yun ata. Nutrients para tulungan malakasin ang immunity niya. Wala akong tape. Mag-Vitaminized
Ito, walang tape. Huwag hayaang ilagay sa panganib ang May tape yan, kinabukasan ng nakito. anak mo. Protektahan mo sila laban sa lamok na may dalang dengue. Bygone double nozzle. Yan ako. Knockout Ayan, ng yan. lamok at may wide spray. Bygone. It's good to be tough. Yeah. Uy, in fairness, maganda yung pagkaka. May mga styrofoam po siya. At umiyak na po ang kapatid ko. Chedeng! Hi, Selena! 8 signs of brain fog. Ingay ba ni Kuya? My child's immune Careful anak, hindi ganyan. Diyan o, kunin mo dyan o. to help raise her defense. Wow! Careful, baka may matanggal dyan. May styrofoam. Hawakan mo maigi nak. Wow, 100% organic. Yeah. Careful, baka mabasok yung lid. Wow. Oh, happy, happy. Tama. Here, anak. Okay. Araw. May ano po siya. Ito ito ang playground. Hindi tayo matusin ang gagawin. Pero anak, Oh, hindi na. Hindi pa. Calvin, stop na. Okay, so, sana nagustuhan niyo ang vlog ko. Don't forget to subscribe, leave a like, comment, share. Bye!